Hi guys! Again, it's Paulito. So for today's video mga ka-showpaw, may panibago na naman po tayong BSBA vlog. So another topic na naman ang aking i-discuss at i-share sa inyo para mas marami pa kayong maging ideas bago pa kayo mag-BSBA or kahit na sa BSBA na kayo, madagdagan pa yung knowledge about sa course na to. So kung bago ka lang sa channel ko, i-click mo lang subscribe button at notification bell para update kayo sa every upload ko. Kaya lang mga ka-showpaw, let's keep on watching. So welcome to Paulo Messina Vlogs. So for today's video nga, may panibago naman po tayong topic. So yung topic na ito is naisip ko siya para naman magkaroon kayo ng mga pagpapantay-pantay kung paano ba tinitake ang BSBA and ano ba yung mga benefits or yung mga advantages or disadvantages nung pagkuha nito. So ang ating topic ngayon ay, so nilista ko siya dito, advantages of ABM students on taking BSBA course. So syempre naman sa mga nag-ABM, talagang may advantage tayo among other strand. So i-discuss ko sa inyo yung limang advantages nating mga ABM students na kumuha ng BSBA na course. So disclaimer lang na hindi po ako isang expert or professional na tao. Ako ay estudyante lang din na nag-share ng aking ideas and knowledge about sa topic na ito. So huwag niyo akong ibabash, please. So yung number one na advantage nating mga ABM students na kumuha ng BSBA na course ay we are ready and know what they expect. So ready tayo, alam natin yung i-expect nating mga subjects or lessons na aasahan natin sa BSBA na course. And especially, di ba, kapag may sinabi ni teacher na ganito, alam natin. Kapag may sinabi na siyang ganyan, alam natin, nakakasagot na tayo. Meron tayong mga background or ideas about sa sinasabi ng professor natin. So bilang ABM students tayo, mas madali tayo nakikipag-communicate sa mga professors natin kasi we are informed, we are aware na sa mga words or topic na sinasabi ng ating mga professors. So I think this is one of our advantage, which is meron na tayong mga natalakay kaya kaya nating sagutin o para bang binabalik-aral na lang natin yung ilan dito. Number two is being attentive in discussion. So usually talaga, sabi ko kanina, alam natin yung pinag-uusapan. So mostly kasi kapag senior high school tayo na napag-aaralan yung mga business subject, di ba? Mas lumalakas yung confidence natin kasi napapractice tayong magsalita, mag-promote ng product, ganyan. So kapag naman nag-discuss dito sa college life natin, sanay na tayo, kumbaga na-ready na natin sarili natin na kapag tinanong ako, sasagot ako. Kapag tinawag ako, sasagot ako. So isa rin sa mga factor na ABM yung kinuha kong strength kasi natuto ko sa ganyan. Na-pressure ako noon, so natutunan kong mag-aral ng mabuti, natutunan kong maging handa lagi. Kaya dapat maging attentive tayo sa discussion kasi malaking factor din yan. Kahit na anong major pa yung kunin mo, kailangan nung magsalita, please magsalita ka sa klase. Importante yan kasi hindi ka matatandaan ng professor mo kapag di ka nagsasalita. So, ano nga asahan mo sa grades mo, di ba? So, kailangan maging familiar sa'yo yung teacher mo. So, syempre, bilang kami, graduate kami ng ABM strand, alam namin kung paano makipag-communicate. Kasi nga, sabi ko sa inyo, kailangan talagang maging handa kayo sa pagsasalita. Maging ready kayo sa recitation, sa discussion, sa mga job interview na yan. Lahat yung pinagdaanan naming mga ABM students yan. Kaya ready talaga kami na makipag-communicate. So, syempre bilang, for example, future employee ka or future manager, kailangan marunong ka pa rin makipag-communicate sa mga customers mo. Alam mong i-handle yung emotion mo. Alam mong sabihin na customers is always right, pero handa mong gawa ng complaint yung bawat situation na nangyayari sa isang business. So, kaming mga ABM strand, usually talaga, edge namin yung magsalita din. Hindi lang sa mga teachers or educators natin. So, kami rin mga business persons or business administrators. Sanay din naman kami magsalita, pero iba lang yung mga keywords or terminologies namin. So, another advantage pa namin na mga ABM student na graduate. So,
Kami ay mga futuristic. Ibig sabihin, alam namin yung mga bagay na mangyayari sa nalalapit na panahon o sa hinaharap. Kumbaga, kami ay nag-iisip na agad ng mga innovative. So, nag-iisip na kami agad ng mga possible na mangyayari. So, syempre, yung mga ganung bagay na apply namin sa course namin or sa even sa mga subject namin. Kaya, nasabi ko na kami mga ABM student ay futuristic. So, for example, may ganitong product. So, what if pagdating ng araw, anong mangyayari dyan? So, yun. Futuristic kami. And, advantage namin na panghuli ay kami ay mga problem solver. Ibig sabihin, basta magka-problema, gagawa agad kami ng action. So, mostly, meron kami mga cases or case study ng ABM kami. Kaya, sa college, ready na kami dyan. Alam na namin yung mga dapat namin gawin dyan. Kasi, sa college, for sure, maraming mga case studies na ibibigay sa inyo mga professor ninyo. Kaya, dapat maging handa kayo. So, kami mga ABM, ready kami dyan. Kaya, alam namin na ano yung mga possible na dapat namin i-implement para sa problemang ito. Ano yung mga dapat, ano yung mga plano, ano yung mga actions, so gano'n ba dapat katagal pinagpaplanuhan yung isang bagay or gaano ba katagal para maging successful ang business na to. So lahat yung pinag-aaralan namin, wala pa lang yung ABM hanggang sa ngayon, college na. Kaya alam namin sa sarili namin na helpful na nag-ABM kami and then nag-take kami ng business administration. So ayun, sana nagustuhan niyo yung video ko na to. Huwag kalimutang i-like, mag-comment ka na at i-share mo ang video kong ito. So, muna rin kanina mag-subscribe, di ba? Diba? So, ayun. Sana marami kayong natutunan sa video na to. And I hope sa mga nag-BSBA dyan, tuloy niyo lang yan. Masaya naman tong course natin. So, ayun. Thank you for watching.